Yes, hello, good morning fantastic friends. Wala na po si Queenie. Wala na rin po si Kila. So si Kina na lang po ang nandito. Diba? Ayan yung ating haring araw. So dito tayo. Para hindi tayo against the light. Ayan. Ayan na po si Kina. 2 months old na po. With 2 shots of high titer vaccine. Yung first vaccine po niya is 5-in-1. Then sinundan po natin ng 8-in-1. Then meron na po siyang purga na 4 na beses. Yan, healthy po yan. Yan. Yan po kanyang color ay gray. Ayan. Lalo na po pagdating po nito ng mga 4 months, ganda na po ng color nito. Yan. PCCI registered din po. And Mexican bloodline po to, female. Yan. Yung line po niya is sa kay Ben line ng Mexico. Andun na rin po si Duron, Cartosh, Rodriguez, Gonzales line. Andun na po lahat sa kanya. All star na po yan, yung PCCI niyan. Lahat po yung binabanggit ko, naka-indicate po yun sa PCCI ni Kina, ni Kila at ni Queenie. Pasensya na po kayo sa boses ko at naggaling po tayo sa sakit at hindi pa po nakaka-recover. Medyo pa po may ubo-ubo pa. Pero ganun pa man, hindi mapipigil ang pagbibigay ng serbisyo. Yan, tuloy-tuloy po tayo. Sir na taga Olongapo City at ikaw po sir na taga Poway, Ilocos Norte, kung may mga tanong po kayo, PM nyo lang po ako at pag po tayo ay hindi busy, agad-agaran po tayong makareply sa mga query nyo. Wala pong problema doon. Meron po tayong aftermarket sale. Kaya walang problema. Yan. Shh, Kina, halika na, halika na. Kumakain ka na naman ng bato, walang nyaka. Sige na po, pwede na rin po magindar na. Ay kumakain na po yan ng bato. Kina. Yan po. Baka po may mga makagusto sa inyo. Female po. Hindi naman po kasi siya budget meal. Ang dami po kasing gusto. Dapat po wala na yan. Ang dami pong gustong bumili. 7,000. Isan po aabot yung 7,000 natin mga ma'am and sir. Bakuna pa lang ng puppy. Yung gatas. Wala na, yung papel ng aso. Saan po aabot yung 7,000? Kasi hindi po lahat yun ay libre. Siyempre lahat po yun ay binabayaran natin. Including po yung mga puppy boost nung pinanganak sila, yung ginamit po sa dam or sa nanay, sa tatay. Kaya po talagang plan po talaga yung pagbibreed natin. Hindi po sila yung basta-basta na lang ipapakasta. Pagkatapos pag nanganak ay ibebenta. Hindi po ganon mga ma'am and sir. Yan. Parang nag-i-invest din po tayo sa puppy. Yan, syempre, ang unang-una po yung quality ng care. Tapos yung linyada ng aso. Syempre, hindi niyo po pwedeng ikumpara yung ibang linya sa ibang linya, lalo na po itong mga to. Imported po yung line nila. Mahal din po ang bili ko sa nanay, ganon din po sa tatay. Kaya hindi ko po talaga sila may out ng 7,000 mga mami sir, pasensya na po. Yung 7,000 kulang na kulang pa po. Sa papel ng aso, bakuna, yung pang deworm, dog food. Yung isang sako pa lang po ng dog food nila ay 3,800 na po. Kaya kung kayo po ay may planong kumuha ng gantong aso, siguraduhin niyo pong, hindi ko naman po sinasabi na sa mapera lang, pero dapat po pinaghahandaan. Para po hindi kawawa yung puppy kung dadating yung time, baka po mamaya sasabihin niyo na lang po sa post nyo, for sale, hindi na po maalagaan, wala na mag-aasikaso, bawal na po sa bahay nalilipatan. Yan po yung mga dahilan natin, kawawa po ang aso. Kaya dapat po pinag-iisipang mabuti, no? So, yun po, PM lang po mga mami sirs kung may makakagusto po sa inyo.